guys, good morning or good evening Nasaan man kayo naroon? Uh, Lalo sa mga ating mga kababayan na OFW Mga buhay na bayani So my name is Polisya Ko Kung first time ka sa aking channel So pag-usapan natin ngayon guys Ang Hot Pursuit So since na Lain tayo sa Criminal Law So Ito yung mahalagang words Na dapat natin maintindihan O madoktrina yung Hot Pursuit So lalong-lalo lalo na kung kayo ay ang trabaho nyo ay security practitioner. So, kung law enforcer, never mind. No? So, as in civilian, civilian oh, tayo, so kailangan natin maintindihan ang hot pursuit. So, in fairness, sa mga attorney, police siguro, pero hindi lahat ng police ay alam. Di ba? Kasi yung iba dyan ay nursing. Yung iba naman ay agriculture. So, sana po ay may makakuha kayo ng konting aral dito sa Hot Pursuit. Ibigyan ko kayo ng doktrin or example sa mga ating uh, ito po ay hindi lang po sa theory at actual na talaga nating naranasan before nung tayo ay security practitioner pa. So, ang Hot Pursuit po, in short, no, hindi ko na po uh, bibigyan din yung word by word na definition. Kung ano uh, anuhin na lang natin sa salitang kanto, sa salitang kwentuhan. So, ang hot pursuit po, ito po yung immediate committed na crime na kung saan nangyari sa ibang lugar, pumunta doon sa ibang lugar yung kriminal. Na which is na ang typical thinking ay hinabol or hinahabol ng agent of authority or police o kung ano man yan. Basta agent of authority, general na tayo, NBI man yan, police, NBI, tanod, o kung, kung, kahit sino may authority. Agent of authority, yung authorized po na may hinuhuli siya na kriminal. So, in, in our parts, lalong-lalong na sa mga security practitioner, lalong-lalong na yung malaki yung AOR, no, ba? Diba? Area of responsibilities. So doon po talaga sila possible umasok na mayroong medyo maluwag na entry. So I mentioned you before my experience, sasabihin ko dito kung paano na arrest yung aking before pa yun na yung aking immediate superior nang dahil sa kasong itong hot pursuit. So yun po ah. In short, yung crime na commit, hinabol yung uh, suspect with, ang simple ay maaaring takbuhan yan o maaring may sasakyan o car to car basis. Uh, dapat pag nakarating yan, pag nakapalalong lalo na kung maraming pumapasok sa inyong mga tao, so in short, hindi nyo talaga yan mamumonitor kung sino yung kriminal. Ngayon, unknown, ayon sa inyong hindi kaalaman na nakapasok na pala sa area nyo, isang suspect. So, may dumating na police So, hina, at uh, may sinasabing hinahabol silang kriminal pumasok sa entrances nyo. So, dapat noon ang SOP uh, makapasok siya immediately without delay. nakagustuhan kagustuhan nila. So, never man up never approval siguro kung kailangan mo ng approval later huwag mo munang approval before pasok sablay tayo dyan kapag yun ang ginawa nyo at nagkaroon nakatakas yung kriminal, hindi nila nakita doon sa area nyo ang possible na kaso nyo ay obstruction of justice or immediate arrest ikaw yung kung ikaw ay security practitioner, nandoon ka sa area sumaaring so, ikaw ang maares sa kasong obstruction of justice kasi dinili mo yung paghahabol ng agent of authority so actual po nat actual po nating na experience siya na nagkaroon ng arrest immediately ng dahil sa kanyang kaso so after this uh, ano sa susunod natin eh, sample ko sa inyo kung paano ito nangyaring experience natin sa hot pursuit, no? So, basta ito yung doctrine yan. Kapag may hinahabol yung pulis, immediately dapat wala nang approval yan. Papasukin nyo na agad. So, take note dyan mga security practitioner. Alam natin na hindi na yung iba ay hindi na abot ang kakayahan ng ganitong mga terminologies. Or kaya, tatawag. So, do not call. Pasok before call. Before approval. That's the way. So, guys, para hindi kayo makasuhan ng obstruction of justice at hindi kayo maaresto. Yun. Kasi pag nangyari yon hindi na-arrest yung kriminal or either kahit ma-arrest, pag hindi nyo agad pinapasok yung police or agent of authority, possible obstruction of justice ang ikakaso sa inyo. So, nang dahil sa isang word na hindi nyo naintindihan yung hot pursuit na yan, ay makukulong kayo or makakasuhan kayo. So, sabihin natin, hindi nyo alam, hindi po dahilan yung hindi alam. At laging sinasabi ng batas, ang kamangmangan sa batas ay hindi po exemption. Yan po ang ating doktrina dyan. So, ito, before, nung, I, um, I don't know, a years ago, mga 10 years after na, no? so, actual kong naranasan ito, pero hindi ako ang na-arrest. Papasok pa lang ako. So, yung papalitan ko ang na-arrest. Diba? Kasi before, Practice, security practitioner po tayo sa isang malaking establishment. I don't know, mission, pier. Sa pier. So, may uh, ng entrances. Meron doon PPE police. Kabadi nyo. So, for regulation. So, yung kasama ko po ay na-arrest. So, sama-sama po sila. Kasama yung uh, tinatawag na port police doon. Di na armahan ng police. At possible na kasuhan mabuti at the end naman na-arrange naman pag-usapan no pero is probable for probable cause of uh, what do you call this obstruction of justice kasi dinili nila yung pagpasok ng PNP yon ganito po yan so yung criminal pala ay ayon sa kanilang kaalaman ay na ano na nakapasok na doon sa tinatawag na THC truck holding area so pag tinabing truck holding area malaki po yan I think, mga 1 hectare parking area yan for more. Yung mga kamali, nakapasok na pala yun. So, pag hindi nila alam, so may dumating na tatlong police uh, nakamobil kasi yung truck pa lang pumasok doon ay nakasagasa sa ibang sa area na dito ng polis hindi agad pinapasok yung police. so na delay kasi ang ginawa ng superior ng sinatawag nilang uh, ship in charge ay humihingi pa ng approval doon sa organic employee na take charge sa pier so through radio so ang nangyari matagal sumagot yung sim radio yan natin alam baka may maraming ginagawa yun manager di ba hindi niya agad makukuha yung appro immediate approval. Immediate approval ng ano na nakajute. So ngayon, kung hindi mo agad makukuha ang immediate approval, so anong nangyari? madi-delay yung pagpasok ng mga police. So that's the ground for obstruction of justice. So, yun nga nangyari. So after a few minutes, I think I don't know, hindi ko ma-remember kung ilang minuto bago nakapasok. So yung suspect nawala. Hindi makita ngayon. Hindi ma identified ngayon ng pulis. Yung nakasagasang truck. So walang nakuhang suspect. Okay diba? What happened? After few minutes, yung palang pulis kasi hindi sila makagalaw. Kasi overpowered sila doon sa gate. Kasi maraming manong guard, naka-duty squad. More than two. May PPE police pa. May patrol pang nakatambay. Hindi makagalaw yung police. Yung pala, ayon sa aming kaalam, tamang tama, dumating ako na andun na ako sa gate. Pero nakasibilyan pa ako. Tumawag ng reinforcement. Tumawag yung mga police. Pagdating doon sa pag park ng mobile, nakatayo yung police doon sabay kasa, nandun na yung baril, ah, tinutukan yung immediate superior ko dito. Malamig-lamig na 9mm. Tapos yung PPE police, dinisarmahan, pati yung mga kasama kong patrol, kinuha yung mga baril nila. So, pagka ganun, ano nang usapan? Arrest na yun eh. Presento na. Diba? So, kung the lesson learned is, kung pinapasok sana nila, agad-agad yung what do you call this? mobile or police, hindi mangyayari yon So, kilala mo kung sino ka, hindi na kita papangalanan kasi nakakahiya naman. Hindi ka kasi criminalistic eh. Siguro agriculture ka or anything. Hindi kita ini-small, pero I know, kilala mo ko. So, kung, kung good, luck, good luck, na lang sa'yo kung sino ka mang may image superior. So, I think close naman tayo dati, di ba? So, thank you guys. Yan po ang ating mensahe sa Hot Pursuit. Maraming salamat. Nakarating kayo sa ating katapusan ng video. Kailangan ko po ang inyong likes and share para lumago po ang ating channel. So, my name is Polisya ko. At muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nasa presinto or, na, or police. Yung isa po ay nasa YouTube. Thank you for watching see you in my next video